Libo-libong Legaspeño ang nagtungo sa Sawangan Park sa lungsod ng Legazpi kagabi, May 8, para sa Grand Rally ng Ako Bicol Party List. Dinaluhan ito ng mga kandidato para sa iba't ibang posisyon sa Legazpi City at Albay, kabilang ang buong Team APG o Asenso para sa Gabos na nagpahayag ng kanilang mga adhikain para sa isang mas maunlad na Legazpi. Ang serbisyong grassroots, gusto sabihon arami ang tunay na problema sa baba, lalong-lalo na sa mga tawong yaon sa laylayan asin kasaratitan. Ngunyan na Mayo 12, igwa kitang tsansa para ipadagos ang pagbabago asin pag-asenso para sa Gabos. Dumalo rin si gubernatorial candidate Congressman Joey Sarte Salceda at ang mga nominee ng AKB party list na sina Attorney Pido Garbin Jr. at Attorney Jan Chan. The most livable province, known for good education, good health, and good environment. Legaspeños and all Albayanos are healthy and happy, well-educated, well-trained, well-employed, and taller too, and live a better living conditions to future generations. I can promise sa laog kikinsing taon, yaon ng aktibong partisipasyon. As in, sa gabos na debate sa Kongreso, ilalaban ta ang interes kang lambang Legaspeño, Albayano, and Bicolano. At yan po lahat ay tutugunan po natin sa Ako Bicol Party List. Sama-sama po tayo maging boses po ng Bicol sa Kongreso. Magpaupo po tayo ng 3 representante nang siguraduhin na ang boses po nating Bicolano ay maririnig at madadangog po ng national government. Maraming salamat po. Naging masaya ang rally dahil sa mga performances ng parokya ni Edgar at Dayonela na nagpakilig sa mga dumalo. Handa akong masyatan kung kapalit ng may malaya. Ikaw mahal ka. Nangako ang Ako Bicol Party List na ipagpapatuloy at paghuhusayan pa nila ang kanilang mga programa at serbisyo publiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Lahat ay gagawin basta para sa